나중에 이거 안 나오지 어떻게 알고? 아무리 몇 사람이고. Dawa tagal din. Kaya nga ako, kaya nga gusto ko 나 혼자 그냥 volleyball ng 빠지까지랑 여기까지 여기까지 다 있는 게 Yung anak mo, 야. dito nga, lagi iyak-iyak doon, 3 araw, iyak na iyak, ayaw mo palagi kasi ang init, grabe. yung isa, Madagat yan, pero yung sa bahay, pag grabe init, 2 sisi pa lang. 빠지까지 저랑 공부하는 게 Tapos may, pati ng mga anak. 한 번만 위로는 뭔가 Kaya, parang ako nagsisiro. 요새 Hindi yung bababa ako. 아니 나는 지금 그런 거 가지고 내 개주에 딴 게. Basta ako? Wala naman ako dun eh. Ayan o. Ayan o, kalaki-laki ng mata. Ayan, mo sa'yo. Kain tayo. Ayan, video. Sana. Sa pato. Ayaw na makakalapit yun. 내가 다 근데 나한테 올라가 매운 빵이구나. 근데 일지를 가지는데 그 대표적으로 가지 말고 모산 풀에 있는 데 있잖아. 그쪽으로 와. 그쪽으로만 신지 저 돌로 크게 내가 써놨어. 집에 못 가서 문제. 이게 돌로 다리입니다. 돌로 크게 써놨어. Kaya ako nga rin eh, hindi nga rin ako maniwala sa 뭔가 7만 평이요. Meron mo, magpadala ka ng dalawang araw lang, dalawang araw lang, wala lang ako yan. Pang-araw lang. 안 사군요. 내 친구가 이번에 가봤지. Ano kaya kung sa buwan na 아무도 이렇게 7 days na 같이 그런 데까지 나왔어. 텔레비전 나와서 아니 지금 Abutan nila, 25 na sila nakarating. 아마 하우스라고 Ako nga yung mag-exam sa buwan. Mahirap pa lang sa isang buwan. Paarbor mo na. Yung pera mo, hindi abot ng isang buwan, isang linggo lang. Kaya, Ang utang ka mo doon. ayun lang. Ayaw na mo. Tapos ayaw ka pa ba nila? 아니 유학도 되잖아. Tingin ka na. Yan yan, tapos na. Wala. Anong ginagawa na tao sa abot? Tawagan mo. 정대야 Akala naman nila kakaya. 거기서 보면은 이동대를 거쳐요. Tapos pag hindi ka pa lang nagbigay sa mga kapalitan. Anak ko, kidnapin ko ngayon. 아니야 Sabi ko nga kay mama. 아니야 Mga kapatid ko. Oo. Eh ako dito ko nagdidila ko lang binigyan ng chocolate lang at saka ano lang. Yung dito lang ba totoo ganyan lang. Yun lang ba rin. 낚시 어디 가서 Hindi mo masabi ako nga. Nagkakaya ko lang yun na ano. Pagdating doon sabi. 떡밥도 있고 지름이 누나. Pangako naman dyan. Hindi lang pasko eh. Hindi pasko. Ay hindi. Ano, pasalubong naman dyan. Ayun na bibigyan ko ng pasalubong sa toothpaste. Tapos lagyan ko sa marami ka na. Wala din na nakita ko sila sa galing ko malabo na. Wala yung sabon ng dalawa. Mag-spray ka kasi pa. Wala po. Pero sabon na natin meron. 벌칙으로 갖고 와요. Yung ano, 아니, 하나 잡으려면 nakakatawa lang mamaya ka ganun ka na patakbo. Wala akong problema. Mga kapitbahay mo na 왜 그래? 당신은 왜 이렇게 해? Sabi ko sa asawa ko,
mga lalaki na 아니, 나는 이제 15,000원씩 팔고. Sabi niya sa akin, oo. Isang buwan ako. Ayaw niya. Nakamay ko ako. Ako lang pera. Sabi ko, pinagkakila ko. Tsaka sabi ko, isang linggo lang ako pinasuko na. Lani, yung po nga. Awan na.